Alright, ito na naman po. Teka, si tropa, ayun. Yun. TMX Supremo, yan yung ginagawa. Mukhang may naligaw ditong SkyDrive. O yan. Mukhang maganda yung kinakalkal mo dyan ah. Oo. Ano ang problema yan? Tunog helicopter. Ito gawa dito sa damper niya. Papalitan natin Normal ang ba yan? damper. Normal? Hindi normal to. Kasi sabi ng iba, normal lang daw yan. Abnormal yun. Ayan o. Ang lakas ng play ah. Lakas. Kaya pala pagka yung kinakambyo siya nanginginig. Na-dragging. Kaya gumagano. Kaya ito na yung problema. Yan ang problema. Okay, alright. Okay, alright. Oh.